Dispute resolution at mediation ay sinusulong para sa mas maayos na sistema ng mga kooperatiba sa bayan ng Mangaldan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Harvey Magdaraog. 104.7 IFM Report. Dumalo ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan sa isinagawang pagsasanay ukol sa Alternative Dispute Resolution o ADR at mediation bilang bahagi ng pagpapalakas sa kakayahan ng mga kooperatiba sa maayos na paghawak ng mga hindi pagkakaunawaan. Ginanap ang 2 araw ng workshop sa Manaoag, Pangasinan sa pangunguna ng Cooperative Development Authority Region 1, katuwang ang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan. Nakatuon ang pagsasanay sa paggamit ng mapayapa at organisadong paraan ng pag-aayos ng sigalot upang maiwasan ang agarang pagtulog sa korte at mapanatilang maayos na samahan sa loob ng mga kooperatiba. Kabilang sa mga tinalakay ang wastong proseso ng mediation, pamantayang ethical sa conflict resolution at pagbuo ng mga mekanismo na makatutulong upang maiwasan ang matagalang alitan sa pagitan ng mga miyembro at pamunuan. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalagang mapatatag ang sistema ng pagreresolba ng alitan sa mga kooperatiba upang manatili ang tiwala ng mga miyembro at tuloy-tuloy na operasyon ng mga samahan. Bahagi rin umano ito ng mas malawak na layunin na mapaunlad ang sektor ng kooperatiba at mapalakas ang ambag nito sa kabuhayan at ekonomiya ng komunidad. Kasama mula din sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Harvey Magdaraog. Tatak! IFM! IFM News. IFM News. IFM News.